Hello guys! Ngayon naman po ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-download ng videos from YouTube. Napaka-easy lang po. So gamit po yung ating mobile phone. So una, first step po, punta po tayo sa YouTube. Yan. Then i-search po natin kung ano po yung gusto po nating i-download. For example, ang gusto ko pong i-download ay yung Gummy Bear. Gummy Bear Dance para sa aking mga estudyante. Yung warm up. Ito po. So, kiklik ko lang po yun. Kung ano po yung video na yun. Oh, I'm a gummy bear. Yes, And then, click po natin yung share. Then, copy link. Okay, after po natin makopy, punta po tayo sa Google browser. Okay, search po natin dun sa ating pong Google browser. Okay, don't forget po, search po natin yung YouTube. Okay, YouTube. Ayan. YouTube to MP3. Ayan. So, YouTube to MP3. Click po natin yun. Then, may lalabas po na ganito. So, may mga option kayo pagpipilian dito. Ang i-click po natin yung sa pinakataas, yung YouTube to MP3 converter. Then, yan po lalabas. So, dito po, meron tayong dalawang choices. MP3 at saka MP4. When we say MP3, ang madadownload lang po natin dyan ay yung pong sounds or yung music po ng ating pong video. Yung MP4, kasama na po yung video at saka yung music. So, bago po natin siya, okay, i-paste po natin yung ating kinapi, then click po natin yung MP4. Kasi gusto po natin ma-download mismo yung video kasama yung sounds. Then click po natin yung convert. So makikita po natin nagko-convert po yung ating video. Then after that, may lalabas po dyan. So download, Dropbox, and convert next. So click po natin yung download. May lumabas na Lazada. So, dito po, makikita po natin, yan. Dito po sa baba, may makikita tayo yun na lumabas po siya. Ibig sabihin, pag siya po ay naka-check na, ibig sabihin po, ready na po siya i-open. O ibig sabihin na download na po natin. So, when we open it, makikita po natin yung video na ating po download. Ayan. oh, I'm a gummy bear. So, ibig sabihin, download na po natin yung video. Ngayon, saan po siya nakasave? So, hanapin po natin yung video natin sa atin pong cellphone. Ito po, yung video. So, click po natin yon, then i-check po natin kung nandun po siya. So, nandun po yung atin pong video. Tignan natin kung na-save na siya. So, ayun po. Oh, I'm a gummy bear. Ibig sabihin, na-save na po yung video natin. So, ganun lang po kasimple. Sana po may natutunan po kayo. Thank you so much po for watching. God bless!